Good day, Vlog Fam! For today's video, magluluto tayo ng spicy chicken feet adobo. So, here are the ingredients. Onion, garlic, pamintang buo, dahon ng laurel, siling labuyo, Knorr Sure Lasap all-in-one seasoning, Silver Swan soy sauce, Silver Swan cane vinegar, and 1/2 kilo of chicken feet. So guys, pagsasama-samahin na natin ang lahat na ingredients. So kumuha tayo ng kaserola para paglagyan ng mga chicken feet and all other ingredients. And next, isusunod natin ang soy sauce. And next is vinegar. So, nailagay na natin ang onion and garlic, and now ilalagay natin ang pamintang buo. And next is dahon ng laurel. And halu-haluin nyo lang muna para ma-absorb din ng mga nasa taas na mga chicken feet yung nandun sa baba, yung sauce nila mismo. So guys, isasalang na natin ito and hahayaan natin siyang lumambot. And now guys, kumukulo na ang ating chicken feet, and ngayon maglalagay na tayo ng chopped na siling labuyo. And next is maglalagay na tayo ng Knorr Sure Lasap all-in-one seasoning. So guys, bubuksan na natin ang ating nilulutong adobong chicken feet. So ayan, kumukulo na siya. And guys, kung makikita nyo, yung chicken feet na niluto natin ay malambot na. So, pwede na natin siyang tikman. And of course, guys, hindi matatapos ang video na to na hindi natin natitikman ang ating nilutong spicy chicken feet. So, tikman na natin. Mas masarap yung luto ng mga chicken feet kapag yung tipong yung laman niya is naghihiwa-hiwalay na. Ibig sabihin nun is talagang malambot na siya. Like this one, oh. Ayan, talagang malambot na siya. Wow, yummy. Pag kumakain ng ganito, nakakamay since, ayan, nakatinidor ako. Ayan, tingnan niyo itsura. Sa ibang bansa, exotic na yung ganitong pagkain. So, tikman na natin. Sarap, guys. Kaya try nyo na din. And that's all for today's video. Thank you guys for watching. Don't forget to give this video a thumbs up and subscribe and click the notification bell para updated kayo sa next videos ko. And you can also comment down below kung may suggestion kayo sa mga future videos ko. And see you on my next video. Bye!